Magandang araw, welcome po sa aking channel, JulsPage. Ngayong araw ay gagawa tayo ng face mask with filter pocket. So, pwede rin siyang tahiin sa kamay. Sundin nyo lang yung step by steps na dito sa video na to. Unang-una kailangan natin ng tela, 17 cm length, 30 cm width, at dalawang maliit na tela na may 13 cm each, at dalawang gutter na may 25 cm long. So, umpisaan na natin. Itupin muna natin yung both sides at hayiin natin siya. So, kailangan nating tahiin bawat side ng 4 cm. Yan, natahi ko na siya. Hindi na naman na-record. So, kailangan may butas sa gitna kasi yun yung pinakabulsa natin. So, you must turn front side. Ganyan. At it-fold natin ng kaunti. Yan. Yung bulsa niya ay nandun sa gitna. Nandiyan yung bulsa. So, tahiin ulit natin siya dyan. Natahi na siya. At kailangan nating tahiin ulit ang bawat sides, buong sides. Natahi na natin siya, so kailangan natin gumawa ng 3 plates, 1 cm each. Hatahin ulit natin both sides. Kasi yung plates, kailangan tayin yung plates, syempre. So, itong part na to, hindi ko rin siya na-record. So, kailangan tayin natin yung side na yun. Eto, inulit ko siya. Kailangan tayin mo siya dyan. Pag natayin mo na siya, i-fold mo siya ng ganyan. Dahan-dahan. I-fold mo ulit siya. Ganyan. I-fold ulit. Kailangan maano yung mga kamay mo. At tahiin mo ulit siya. Diyan. Parang ganito. Ito yung actual. Tapos na siya.
Andyan yung bulsa niya. Ikakabit na lang natin yung dalawang garter. So, kailangan natin ng perdible or pin para maikabit siya. So, okay na. Tapos na ang ating face mask. Washable pa siya. At sure pa kayo na malilinisan mo siya ng ayos. Tapos, pwede mo siyang lagyan ng tissue sa loob para filter or anumang filter paper. So, wag niyo pong kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat!